Lunita dito sa Manila, no? Uma naman taglaag sa Lunita, ibili ni mo malita kay maadto Manila Zoo. Manila Zoo, na yung mga tiger dito. May gorilla. Sabi tiger akong ipangutana, gorilla mong gingon. Sige, tara na. Mo. Ano, dila ang tiger, oh. Wag. Ayun na, sana dyan dila. Ha? Nabaktas, nabaktas. Lamig, pero ka na dito, no? Nagkanding ba na? Oo, tanaw ako street, yung yan, nag-spiyon na ito, okay pa ka. Ay na nagtanaw eh, sige ra makagkaon. Mahuna. Gutom is paranaw ba? Oh, Kumana na makanaho ilaag at tugang pagkasahog ni mama at tatay sa ila ka na ho. bakit naman ko? Asa magkubang kumaho ba na may taglaag? Tara na. Hindi pa ko ready lagi. Tara. Ilan? Oh, Kaya mo na naman taglaag. oh. Ari na putas bay sa parents. Tara. Sabi murag. Tara. Nakulbaan pa manggid ko eh. Tara na, let's go. Ay, isa lagi. Kung pa pa kayo i-meet sila. Kay tanawar good. Sabi mo ng balaya mo rin nag-mansion ba? Okay ka lagi na. Tara na. Gusto ko makita ni mo akong parents. Let's go. Kasi gusto mo yun ako makita pero wala pa manawala akong kakulba. Tara na. Lagi to sila stricto. Tara. Sige. Uy, Bi! Tara na ka, Bi! Ay, doon na to nagkita, Bi. Mali! Ako na dyan ko na rin! Hala, oy, gimingaw na dyan ko ka dyan mo. Bidugay na to nagkita. Ako ko, gimingaw na ko ni mo. Dito, kinangari mo. Mag-upan sa Pasko. Gimingaw na ko si mo nilutuan. Tepa, Clay TV, mura kaila ko ani. Mao ba ni ang imuhang ate? Ay, pag sure, oy! Kaya magkukumama. Ay, mama, di ka ni Clay TV, di manggod mahalata kay mura mang bata mo kagnang mura mo jud ate, di ba? Uy, di magod, mama, magod yung lady. Sa baka, uy, mura makag... Da. Kamu, di ka mo jamming ba? Ay sus anting wa ka naging mama ka ni Clay TV, mura pa jud kag iyang ate. Ay, grabe po ng bodyguard. Ay, grabe po makapalanay. Okay, te. Pasok na kayo. Tempa murag mao jud siguro tingali ni papa ni Clay TV ba? Kasama nila. Ay, kamusta? Kamusta? Sige, dekay mo nila. Basta nadungog na ko sa tawag siyang tita, bigyan lang daw nako siya. Hello, Flighty. Kumusta ka na dyan? Hello, Pao! Imaaw, paminaw na ko iyan ng tita ba nanawag ikan sa Manila. Hello! Miss na kita! Kailan kayo darating dito sa Manila? Bukas sa makalawa, Maaw! Alam niyo na ba kung anong gagawin niyo dito? Ano yun, Maaw? Ito yung gagawin mo ha. Yung mama mo gusto yon ng palagi pinupuri. Ha? Yung mama, pakiligon naman. Di ako bahala, basic ka na pakiligon eh. Diba? Oh, okay. Medyo nakasabot akong kay mama, pero kay papa, kubaan ko. Yung papa, Yung papa mo, bigyan mo lang. Bigbigyan ko lang? bigyan? Ay! Ah, kuyawag mga trip, binigyan eh, may gustuan eh. Kahit ano, pagkain, pera, lalong-lalo na yung respeto. Ah, okay. Ah, sige. Sige, Clayty ha. Bye-bye na. Basta, miss na miss ka na dito. Sino ba yung kasama niya, ha? Hindi na kong papa nag-IT. Ready na ko. Tol, magandang hapon. May klaro, Ria. Asa man ka? Asa man ka di mo uli na ko. Uli na ka? Anong uli man ka? Isa may tinganahan mo uli, nga wa man naging mong tita, nga bubalos mo bigyan ni mo papa.